Mawala kasi araw eh. Ito, ano, kakaiba pa namin ko ito yun. Kakaiba pa namin ko yun. Bilang na, sakol na yun eh. Hindi, iba yung pana mo. Gago! Nagkakir ang puta. Agawin mo yung sabi sa itong arte yun. Bukunin ko lang yung sila ng gani. Hindi pwede ba sa akin eh. Yung ano? Yung well. Paano ba sa akin yung well? Hindi na mabasa niya. Masagin mo lahat ng ano, readings. Ito? Lahat! Ganyan? Lahat! Kailangan siya talaga matira. Hindi natapos yun. Ah, kahit ito hindi. Kahit ito hindi. Basag lahat, kailangan nga lahat. Insert ka lang. Tulong, ito yung hindi na mababasag yun. Diyan ka pala! Hindi mababasag yan. Di ba iba? Sinabot na ng ligi, nagmamadali din. Tayo sa pangka. Uy! Gago, nandiyan ka pala! Ayun na mo! Ayun na mo! Ayun na mo! Oh, yun! Di ba? Mukha mo, di ba? Sabi niya isang beses na doon. Oo. Ano na wala? Ito, ma. Patay ka. Di ba iba? Iba-iba. Alin di ba yun, no? Diyan mo sila kumuha. Ako na yung train. Hindi, mo yung judo yan. Eh, hindi pwede yun! Tangin na mo! Gago! Tapos na yan, dali mo yung sali ako. Talo na sa alis ka. Gago hindi. May apa. Parang Ano? ano eh, parang fighter plane eh. 48-15. Hindi ako sa Diyos ko na nakakaliwa. Bago na baon, no? Ayoko ko na sana yun nila. Napalitan yung ano mo dyan. Ganda nung araw nito ito yun. Laki. Ay, makakal ka na, pahinap na. Makakal ka na. Laka. Ba't ang malaki? Laka. Koy, meron ka ko. Yung Roshan. Hindi naman tayo nag-Roshan, di ba? Dos, 10 tagaan. Ang lakas na yun, no? Nagandaan din ako dyan eh. Alam mo. Abu Sayyaf. Magkano ang nila last week? Hindi natuloy yung ano nila. Oh, kaya ng dati. Parang ang dalawa. Ano? Record lang. Image! Re-record lang! Image. Din ako din. Masa ganyan ka dala ng bike dati? Wala na. Dala nila din. Ano yung bike mo? Hindi nga, dala nga nila. Ano yung bike niya? Nasa ano eh. Ewan ko nasa. Basta Mateo, dapat ang nila ng ano, baka iniwan na yun. Siyempre pa rin yun. 180. Wow. Ito. Siyempre. Oh, tumatawag! Ako, Yoyo. Mas. Yo! Gago po si Pete. Singit ko. 300? 180? Magkano ba? Mura lang, pre. Wala. Kung 300 mo, pinandolo mo yan, no? Sabi si Jojo. Baka. Tawag na lang! Ayaw mo, nakakansig na lang. Ah, nakakonsent ako. Ah, Kasi lagi dito kasama ko eh. tingnan mo ah. Lagi ko lagi kasama, nakakansig. Ano tol? Baka tangan hindi rin ako eh. Hindi na tangan ako. Tol, Nakakansig na lang. baka pala eh. Kaya nga mag-swimming. Ano? Pero ako ka na dito. 200 pa na lang dito. Okay. Ilan alas 3, Roy? Ano, Roy? Roy! Roy! Good! Roy! Paano mag-invite ng team? Animation ko yan. Masabi.
Kasi hindi niya pa sinabi kay Vegeta na kapag sinuot niya yung Bye-bye. earrings, hindi na siya babalik sa ano, hindi na siya nababalik sa kanilang katawan. Tapos, okay, okay. I love you, babe. Ang naman ganun, uy. Ibo lang yan. Uy, ano, may babagay pala ako sa'yo. Si Juan? Kung mag-mission pa doon, Yung magpapagod. Ang dalawa. Isa pa lang. Ang dalawa. Meron ka kinuha dito Super isa. sa Gogeta. Isa pa lang. Rose and Pedal. Gogeta Ayun pa lang. Ano yun? Parang fusion nila. Hindi natin hindi ko naman kinuha yung shadow cut eh. Yung pinag-buhay niya eh. Pwede ka na ba makipag-trade? Huwag ko na ito. Gilo? Ha? Pwede ka na makipag-trade? Mission pa yun. Ba't pag binibenta ko tong set ni Ricky, yung bago na gano'n kaya ng loading screen? Ba't yan to? Ang patagal. Jo, pag binibenta ko yung Ricky set na bago na gano'n Ilan bili mo dyan? Ha? Ilan balik mo dyan? yung DA ko. Hindi kayo lang? Ipasok mo na yung loading screen talaga hanapin. Gagawin na. 15 days yun, di ba? Bago maayos. Bali 16. Ay, pang 16 na. Gagawin na. Hindi ko na kasi pinasok eh. Bali bukas pa. Kasi yung Hindi term ko naman na eh. pinasok kanina. Di ba 16 Mamaya din alas tayo pa kapag kasi pwede nga mag- Mamaya alas 15 days, tapos kinabukasan nun. Ano? Nag-mission pa pala. May term naman. Kurenta lang dapat. So dapat ganyan yan. Ano ngayon? 14, di pa. Sa Lunes pa yan. Lunes pa yan. Paras nga ako. Pasok ko lang. Pwede na ako. Jo, makakuha ba yan ng set? Hindi. Premium. Paras nga ang legend. Baba. May nakita. Ano yun? Nag-mission ko. Bakit? Kailangan ko rin naman eh. Alas ka ba? Matagal pa yun. 7 minutes na. Tagal pa yun. Ano yan? Hindi ko Okay sabi. mo. Pagpunta sila dito, hintayin niyo ako. Kailangan tapusin ko lang ito. Siyempre. Sila. Ito, bastos, nagtatype ako, bigla akong pinati. Nakalit tuloy. Pumunta dito. Sila si Jello. Wala to. Kalimutan ako ba? Wala ka ito. Bakit na yan? Yan sali. Sabi ako. Nandito siya ko. Wala. Pag-live mong party kayo. Hindi ako nakaano yun. Wala ba tayong Dota 2? Black series kasi pag ano yun. Pag ano yun. Dalawa na lang yung sinunod na pizza doon. First start ko to. Tangin na. Ayaw ang puta gago. Ayos dyan. Yun ba yun? Kapag ka naka-online. Ano pa ang grove? Hindi mo mabigyan kita. Hingi kita. Pakilang di. Eh boss, hindi ko na ginagamit yung pakilang di. One yung dami yung akin yung ready. Tagal pa yun, no? 10 minutes pa yun. Ano set? GGG. Ano set? Ay hindi, lugi ako. Pangit. Bigyan Ulit naman nga, ako pa-invite. si Topic City. Okay yun. Ulit pa invite. No? LS, tapos CP. Tapos isang PCP. Okay yun. Mayawi ah, Tapos saka pinili namin. sa yung trade na Clear. Ano, Ricky? Ricky? Ayos. O eh, yun yung sabi mo eh. Ayos. Habab ka pa, ang ina mo, tapos di mo naman pala iti-trade. Ayos. Apat na CP, isang PCP, tapos isang loading screen, di ba?